Alright, so good morning everyone, na tayo po ay nandito pong muli sa Malabon Fish Market para sa panibago pong update na ating po may update dito po sa ating pag-iikot sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go. Shout out. Alright, so dito tayo sa mga bangus at yellowfin tuna na kanilang latag. Ang bentahan po nila dito ay kada piraso. Meron pong presyohan na 120, 140, 130. At ang yellowfin tuna po natin dito ay nagkakahalaga po ng 220 per kilo. So isang malaking bangus po na latag. Yan po ay 160 po ang kilo. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag. At dito naman tayo sa pwestuhan ni Lodi. So ito yung mga papakol o isdang surahan na kanilang bentahan. Ayan, 100 ang kilo. Magkano ngayon ang dalagang bukid? 200 po ang kilo. Bubuli 180 na kilo. Anong isda ito? Loro. Ah, loro. Malilit lang pala. Namalikmata na ako. Yan po yung fresh na isdang loro, no? Na masarap na fish fillet. At mga lapo-lapo po natin ito. So ito yung sa pwestuhan ng kapatid ni Kuya Warren. So 200 ang kilo. Yellow. Iba pala. Dito pala yan sa yellowfin. Ayun. 180 sa kilo ng mga labahita. Gulyasan 180 rin. 250 sa lapu-lapu. So yan po yung price update po. Sa ano mga pala sa tawag, sa loro magkano? 160 po sa price na loro, no? Ayan, loro po, masarap din po yung gataan. Bossing, salamat ha, thank you. At nangatumpukan po ng galunggong dito. Ayan, ang presyohan ay 100 pesos. 100 pesos sa mga isdang salmon, makarel. At 150 po sa 3 piraso po ng bentahan po dito ng bangus tumpukan. Alright, so tawid tayo dito tayo kay Kuya Romy at kumakain siya ng kamote. Shout out sa'yo. Shout out sa pagkain ng kamote. Kamoteng ube. So Kuya Romy, shout out po at magandang umaga. Tanong ko lang po yung mga presyo ng iyong mga bentahan ng Tilapiang Batangas. Magkano po ang presyo? 120 pa rin. 120 po ang presyo ng Tilapiang Batangas. Ang bangus po natin 200, bumaba. ayun, 200 pesos na kilo ng mga bangus dagupan natin dito sa Malabon. Ayan o, nangingintab at tumikinang na mga mata ng bangus dagupan. Wala kayong pandaing. Walang gabi. Maring ana, wala rin. Ilang araw na rin walang tinda yun si Ate Pam. Hindi siya nagtitinda ngayon dahil nga wala raw mahango ng mga pandaing na bangus. Kuya Romy, shoutout po muli. Maraming pong salamat. At sila po ay mga nagmamarites. Salamat po Kuya Romy. God bless. Alright, so ikutin na natin itong Malabon Fish Market sa mga update natin na ating may update sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon. Ang latagan po dito ay mga isdang bubuli, yellowfin tuna at mga bangus din po na kanilang latag. So may mga tumpukan din po dito. Ayan. Ayan, mga tumpukan po ng mga bangus. Sa bangus magkano po tumpukan? 150 po, 3 piraso na po yan, no? Na mga bangus tumpukan na mabibili niyo po sa Malabon Fish Market. At sold out ang kanilang mga Tilapiang Batangas, no? Bossing, salamat po. Ayan, mga isdang surahan, nalatagan po nila dito na mga pang-inihaw at mga isdang buging. Ang mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos. So shout out sa'yo Lodi, good morning.
Yung mga gulyasan po na mga tinitilad po nila na ini-slice. Mga fresh na mga gulyasan. So dito naman tayo sa pestuhan ni Boss Aris. Boss Aris, good morning sa iyo. Shout out. May mga nagtatanong ng mga pagi mo pero madalang talaga itong mga isdang pagi. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag, oh. Mga lapu-lapu, mga dorado, talakito, at tinduan sa gisi. So yan po yung mga latag ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Magkano ang presyohan po ngayon? Ngayon 200 po ang mga presyohan, no? Ganda ng laman, no? Yan po yung isdang sa gisi. At sa dorado magkano po? 240 sa mga isdang talakito. So yan po yung update natin sa latagan ng isda ni Boss Aris. So shout out, magandang umaga ulit Boss Aris. Good morning po sa inyo. Salamat po, thank you. At kay Nanay Noemi naman tayo ang mga presyohan, no? So shout out po Nanay Noemi, good morning. Ayan po yung mga paninda ni Nanay Noemi po ngayon, mga bangus po. So ang kilo po ay 200 pesos. So ayan po, 200 pesos po yung mga kilo ng bentahan po ni Nanay Noemi ng kanyang mga bangus na gupa na inyo po mabibili. So maraming po salamat Nanay Noemi. Thank you. God bless po. At lipat na tayo dito sa mga tumpukan po na ating may update. Tatawid po tayo dito sa kabila para sa kanilang mga latagan na ating pong may update sa ating mga manonood o mga mamimili sa Malabon Fish Market. So tawid na tayo. So bumalik tayo dito sa pwestuhan po, no, ng kanilang mga latagan. At dito po tayo makakita ng mga marami pong tumpukan. So ito po yung mga tumpukan po nila na sa halagang 50 pesos. Tunsoy at mga isdang kabase, ayan po. Pwede na kayo magkinilaw. Sa halagang 50 pesos ay meron na kayong pangkinilaw o pamprito paksiw. So sapsap. Ang espada po natin ng mga pandaing po yan, 100 pesos tumpok. At mga sapsap po na bentahan po dito ni Nanay, no? At yan po yung kanilang mga nilalatag na isda na inyo pong mabibili. So ayan po, 100 pesos tumpok. Mga salmon japayuki at mga isdang galunggong babae. Tumpok ay 100 pesos. 280. At kada piraso po ng mga bentahan po dito, no, ng mga bangus, meron po 120, 130, 140, 150, 160. Ang kada piraso po ng bentahan ng mga bangus. Bossing, salamat! At ang mga pusit po natin dito ay 100 pesos na tumpok. Pang adobo ng mga pusit at 120 po sa kilo ng mga buging at ang mga tumpukan ay 50 pesos. So yan po yung update natin. 50 pesos sa mga tunsoy. Alright, so binabaybay natin itong kahabaan ng Malabon Fish Market sa kanilang mga latagan natin pong ina-update. Ayan po yung mga latagan po nila. Sa halagang 50 pesos ay meron na po kayong pang-ulam. So pang-masa, yung mga presyo po na ating update dito sa Malabon Tumpukan. Kaya 100 pesos sa mga salmon japayuki. So dito tayo sa mga presyohan naman po ng mga hipon. Ayan po yung mga latagan nila, may pang-okoy, no? At salmon. Tulingan po natin yan po 150, 160. 180 sa mga per kilo ng gulyasan. Lumingon pa no? 180 po sa mga gulyasan, 220 sa mga yellowfin tuna. So shoutout sa iyo Kabugris. Ayun, shoutout, magandang umaga sa kanila. Ayun, shoutout, pa-support natin si Kabugris sa kanyang Facebook account, Kabugris Vlog. So, pinamimigay na po ang kanyang mga bango sa halagang 120 kada piraso, no? 120 isang piraso ng mga bangus. So mura-mura na po yan. Malalaki po yung mga bangus, no? Pang inihaw. Salamat sa iyo, Lodi. At meron din po 50 pesos na mga tumpukan ng hipon. Yan po ang presyo, 230.
So dito na tayo sa kabilang side na ating po may update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga nagtatanong po, ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Kabugri, salamat! Dito tayo sa mga latag po ng mga prutas na ating pong i-update. Ang ating mga seedless na ubas ay 100 pesos na kilo. Kapag hindi po masarap ang bangus ni Boy Bangos, ay ibalik nyo po dahil may warranty po yan. So shoutout sa iyo, Boss Maeng. Good morning sa iyo. So presyohan ng mga latag ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus, no? 120. 130. At meron din po siyang 50 pesos kada piraso. At mga yellow pin tuna po natin dito ay 240 ang per kilo. Kulyaton ay 170. So yan po yung update natin sa kanyang latag, no? Pare, sabi ko muna pare. Nawala ako sa isip. So mga kit-kit po natin dito ay 100 pesos ang kilo. Ubas din po ay 100 pesos din po ang mga kilo. Masarap ba to? Masarap to nasa likod mo? Masarap yan. Ay, pampano? Saan galing yung ipon mo? Pababa ng Dugo. Saan galing? yan ang magdi-deliver lang Magdi-deliver ka ng paninda mo? sa Rodi Days o Rodi Days. Dito, sa kabila. sa Kunsuya. Sa Tunsuya. Wala na pala yung dito, no? Wala Dito sa na. may bayan. Tsaka po Kalawang. Oo. So dito tayo naman kay Boy Tilapia. So dito tayo sa presyo naman po ng mga bangus natin dito na kada piraso ay 140, 150. So mga takal po ng tahong natin 100 pesos. Yung 100 pesos po yung kada takal po o tabo. Ganyan kadami po yan, no? So shoutout sa'yo, Boy Putik. Good morning sa'yo. Shoutout nga pa sa mga customer ko. Shout out. Lagi kami nagbawagi kasi mabuti kami. Ganyan talaga ni Boy Hindi Putik. na naman ang mabuti sa kasamaan. Bakit to hindi nakakot? Ayun na. Pagawin mo na pangalan. Antimonyo at si Lizardo. Ito naman si Flavio. Naging panday. Magkano pa bang pampano? 350 pa. 350 po yung kilo ng golden pampano po dito, no? Kamag-anak niya binubong ka na. Kasi putin. Kaya may kulot eh. 3 days na pala binubong ka niya, di pa masama sa hakot. Nakakatakas eh. 100 pesos po yung mga latag po dito ng Tilapia Batangas ni Boy Tilapia na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So shout out sa mga mamimili niya, no? Taga Makati, salamat sa pagpunta, salamat sa panonood, salamat sa pagbili na Ayun, shout out po taga Makati. Shout out po sa iyo sa dumayo po dito sa Malabon Fish Market kay Boy Tilapia. Maraming salamat po. So salamat sa iyo, El. Thank you. At ako'y babaybayin ko pa yan. Salamat. At dito sa mga bentahan naman din ni Moy Moy Palaboy. Si Moy Moy Palaboy ay may bentahan din po dito ng Tilapia Batangas sa halagang 90 pesos. Yun, no? Napakanta. Shoutout, magandang umaga. Mga gulay natin na pansaktuhan sa sahog ay makakabili rin po kayo dito sa Malabon Fish Market. At mga manok, ayan po ay pakpak 130 po ang kada balot. So shoutout sa iyo. Good morning, shoutout. At mga bentahan niya po ng mga prutas po dito sa Malabon Fish Market ay may mga presyohan na po. Ayan yung mga presyo, 100 pesos, no?
At tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market. Dahil sa ating pag-iikot ay nakakapag-update na tayo sa ating mga vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. ₱70 kilo ng mga tahong taba. Oh. At mga talaba po natin ay ₱100. Ganun din po. Ayan. So mga tulian na mga day off ba? Wala rin pa rin sila dito. Wala din. Day off. Nag-off sila ngayon ha. Pahinga muna. Day off tapos may mga... Aray ko. Salamat. At dito ay 320. Mga pusit po natin. Oh. 320 sa kilo. Nalaki naman ang hipon mo ngayon, Lodi. Mura lang yan, idol. Magkano? 250, ganyan ka laki. 50, no? 250 na kilo. Oh. Ganda ng hipon. Murang-mura po yan. Tingnan mo naman gaano kalaki yan. Malaki 250. Ito maganda naman yung akin, malalaki. Sa kanila atin naman pa. Malaki 250, no? Ayan, ₱100 tumpok. Tumpok din po ay ₱100. At yan ang ating mga update sa kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. At ulit pa tayo dito. Ang ganda ng asa-hasa natin at mga bikaw, oh. Yung bikaw po natin, oh. Sa ganyang kilo to magkano? Sa bikaw magkano? 200 lang kilo. Murang-mura ito, ₱200, oh. Bikaw. Ito sa po. 280. Murang-mura po yung mga per kilo ng isda po. Oh. Hasa at mga isdang bikaw na masarap sinigang, no? At paksiw na hasa-hasa. So, yan ang mga fresh na latag po ngayon sa Malabon. Ate, salamat po. At 180 naman po dito sa mga isdang gulyasan. At mga golden pompano po natin ay 330. So, pwestuhan po ni Kuya Ricky po ito na ating pong inatik sa kanyang pwestuhan. So dito yung mga kada piraso ng mga bangus at tumpukan po, ayan. Tapos mga tilapia, Pampanga. Good morning po. Magkano po ang kilo? 130 lang. 130 po sa mga kilo ng mga tilapia, Pampanga. Sa bangus pandaing, 160 po. 160 ang per kilo ng mga bangus pandaing. Sa bangus tagupan, 200. Sa pink salmon po, 160. 160 po sa mga presyuhan, no, ng mga pink salmon. Ganda ng mga pink salmon natin. Salamat, thank you. So yun po yung mga presyuhan na in-update natin sa pwestuhan ni Kuya Ricky. 230 hipon. Bagsak presyo pa rin ng mga hipon na ating po naiikutan sa Malabon Fish Market. Ayan yung mga presyuhan ng kanilang latak. Ayan po yung mga ₱100 tumpok na mga tilapia, no? Mura na po yan na 3 piraso. Pang inihaw. At mga pusit natin dito, yung mga batsat, kung tawagin natin ay 120 ang kilo. 250 sa per kilo na mga balsa galunggong. At ₱100 kilo ng mga tilapiyang Batangas din po dito. So yan po yung mga huli sa mga Manila Bay o yung mga isdang nakikita po ninyo. Ayan. Meron po diyang hasa-hasa, tawilis, at mga sap-sap na kanilang latagan na inyong mabibili. Fresh na fresh po yan, ha, na inyong makikita. Ayan, no? 120 po sa mga isdang lapad o konsoy. Eh, magkano asa-asa? Sa lapad na kano? Ulang, te. 140. Itong ganda ng mga fresh na latag nila ng asa-asa, no?
Hindi, magkano sa ganyang kalalaki? 140 lang. 140. Ayan, ito na lang kuya. Sa sasa. 360, 300. Ayun ang presyo. Magkano ka na? Yung presyo ng asasa ay 360 at 300 pesos po, no? Sa mga fresh na inyo po mabibili. Ayan, no? Ang ganda ng lapad natin dito. 140 ang kilo. Wala, malalaki yan, sir. Malalaki yan. Malalaki, no? Ayun, no? 360, 360. Salamat ha. Thank you. So, yan po yung price update natin sa kanilang latag na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. At dito tayo sa mga latag ng tilapiyang Batangas ay 100 pesos na kilo. So yung mga presyo ng tilapiyang Batangas ay napakamura po ninyong mabibili sa halagang 100 pesos ay meron na po kayong ulam. So shout out sa iyo, Boss Makmak. Shout out sa iyo. Good morning. Magkano gulyasan mo ngayon? 170 ang kilo? 70. Ba't ngayon ka na naglalatag? 80 ang Boss Lando. Ba't ngayon ka na naglalatag uli? Hindi. Mainam! Mabisa! 170 kilo? 180. Oh, ito. Bukos na yung 170. Ah, basta yung 170. Shut up, good morning. Yan o. Quality. Mabisa. Ah, bisa. Ayan ba, Cream Dory, Aaron magkano? 160 sa laman, Boss Lando. 160 sa ulo. Attention seeker ka, boy. 120 sa mga tilapiyang Pampanga ni Aaron. Boss Lando, napakalutong. Oo nga eh, bagong labas lang eh. Oh. Sa mga naghahanap po ng mga isang gulyasan, puntahan nyo na po si Boss Makmak. Kuha na kayo mga followers. Ayan, kuha na po kayo ng mga latag po dito ng mga gulyasan. Salamat sa inyo, thank you. Pumunta na kayo sa pwesto ko. Nandito lang ako. Bagong taon, may libre na lahat, please. May libreng kiss. So, good morning sa inyo. Shout out. Ayun, shout out. Thank you, thank you. Ayun, thank you. Galing ah. Nag-magic ah. Salamat, salamat. Yan po yung kilo, no? 240 po sa mga hipon. At punta tayo dito sa mga latagan pa ng isda. 100 pesos yung tumpukan na yan, no? Mga espada. So 170 rin po dito yung mga kilo ng mga isdang gulyasan. 260 kilo ng hipon. Ha? Hindi. Hati kami dyan. Hati sila dyan. Ang 120 yung mga kilo po dito ng mga espada sa kanilang latag, mga naka-slice na po, no? At mga pusit kalawang ay 150. Mga bluefin tuna na 160 ang kilo. 160 sa balsa galunggong. So, nandito tayo, no? Malalaki mga bagsat, 180 ang mga per kilo. Lalaki ah. Ayan, no? Bagsat po natin, 180 po ang kilo na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Ayan po si Boss Brian. Nag-ahatak ng styro.
Ayan o, hatak-hatak niya ang laman ay hipon. So shoutout sa'yo, Boss Brian. 100 pesos kilo ng mga ubas. At sa latagan ng mga presyo ng mga tilapiyang Batangas, 100 pesos. At 110. Ayan po yung mga presyohan ng kanilang latag, no? Mga tilapiyang Batangas na inyong mabibili sa mga. Shout out! Good morning! Ang aga! 100 pesos. Yan po yung mga tilapiyang Batangas natin pong update. Hindi. Nasa kanya, pakita mo sa kanya. Alright, so... Ikaw na bahala dyan. Para iba, maliit dyan. Ay, malaki to. Lalaki niya, no? Malaki nga ng hipon, no? Uy, bigay mo na 150 yan. 150 na lang yan ha. 150 kilo? Oo. Pwede? Pwede. Alright, so... Bigay mo 150, ito lang. 150. Bigay mo na, ito sa kanya na pala yan. Alright, so yun po ang ating update, no, dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So ang lugar po ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po dyan sa ibang bansa. So shout out sa iyo, Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia. Shout out. Ner TV Vlog, shout out. Randy Conan, shout out sa iyo. Dandan TV, shout out. At sa iba pang nagpapa-shoutout sa atin, shoutout po sa inyong lahat at isang magandang umaga po. Ngayong araw po ng Biyernes. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.